sabihin ang problema mo. Magtiwala ka, di ka mabibigo. The Junicio family, the only indigenous people who settled in Barangay Gala, Labo, Camarines Norte, has able to prove that their distinct culture, differences, and unique qualities are their strength to become a huge inspiration to their fellow indigenous peoples and the residents in their community. Si Marites Camille Junicio po, isang katutubo po ng Camarines Norte po. Mga purpose po namin dito sa Camarines Norte, kaya po kami siguro po talagang linagay po talaga kami siguro ng Panginoong Diyos para po dito, kumbaga, bilang isang katutubo po, para kumbaga ma-share ko sa kanila yung edukasyon na kumbaga napulot ko simula po ng elementary hanggang high school hanggang college po. So gusto ko po ma-share yun sa kanila sa pamamagitan po ng pagtuturo po sa kanilang edukasyon po. Ito po kasi ma'am sa Camarines Norte ang naano ko po dito. Experienceado ko po na po at nasa 16 years na kami dito. Pag sinabi pong kabihog, walang alam. Goals ko sa kanila mabago man lang, maiangat man lang po ang tribo. Hindi man yung mababa ng uri ng tingin ng mga taga-baba yung unat. Yun ang pinakang ano ko po dito kung saan mission na ma-educate yung mga tribo ko po. Despite the discrimination felt by the family, they continue to remain humble and show love and care to their fellow men. May mga diskriminasyon kami nararanasan sa sabi ng bihog, ganyan. Sa kami na maliit kami minsan. Kasi akala nila porket bihog, walang alam, walang ganyan. Pero papatunayan ko yun dahil pangarap ko yung makapagtapos ng pag-aaral at siyempre maging inspirasyon sa mga kapwa IP. At sana po maging huwaran itong sinasabi ko po sa inyo, katulad rin po sa mga IP na kalahi ko, mag-aral po kayo ng mabuti kasi wala pong ibibigay ng kayamanan ng ating mga magulang kundi tanging edukasyon lang. They have made their personal mission to acquire their fellow IPs proper education, value health, and improve the sanitation that made significant impact in improving the quality of life of huge number of IPs, not only in their barangay, but in their neighboring barangays in the whole province of Camarines Norte. Pinaka-purpose ko po doon, kaya po ako, yun na lamang po ang pagpupursige ko po na sa kanila, magtulong po una po sa kanila kasi po nung unang pumasok po ako dito na sinama po ako ng asawa ko sa area po, nakita ko po nag-attendance po, hindi sila marunong magsulat. So ngayon na po yung concern ko sa kanila talaga po, na gusto ko talaga matuto sila na gaya ko din, na makapagsulat po ng pangalan, apelyido, birthday, kung kailan sila totoong pinanganak talaga. Yun na lamang talaga ang pinanganak ko doon. Marites Junicio, the first indigenous people who finished college, has started teaching her fellow IP since 2011. Her husband, Wenceslao Junicio, has been supporting her wife's advocacy and helping a large number of IPs relevant to their needs. Both couples' remarkable deeds are emulated by the rest of the family. Si mama po, proud na proud po ako dahil nakakatulong sa kapwa namin Manide. At nagpapasalamat po ako dahil ginagawa niya yun para sa kanila at para din po sa amin para mabigyan po kami ng magandang buhay. Sa ngayon po ma'am, nag-implement ako ng project, yung demo farm. Pag tanghali po yan ma'am, kasi yung mga matanda, tinuturuan ko sila, ganito yung pagbabasa, pagbuo ng litra. Ayun po natututo din sila. Tapos yung sa mathematics, kung paano ang pagsusukli. Yung halimbawa sandaan, binawasan ng 25 pesos, susukli lang kako yan 75. Masakit ma'am, pag nakikita ko po sila na linuloko. Kasi
ipasaan ko sila, tribo din sila. Yun ang pinaka-adhikain ko talaga, ma'am, maski sa Camarinesor. Lalo naman pag may mga insidente sila, nasa ospital na, Kuya Wincy, tulungan mo kami. Maski po, ma'am, hating gabi, may motor ako, pinupuntahan ko po yan. Malapatan lang sila ng gamot, ganito. Andiyan pa ako, maski po, ma'am, nanganganak. The family's noble goal is to bring simple happiness and instill the importance of family values to others. They have combined their efforts and generosity to show their affection to fellow IPs, ranging from teaching basic literacy, teaching them how to read and write, and observing proper hygiene and sanitation. Pagdating naman po sa health, sa dibaga po sa kalinisan, dun napasok yung lahat, basta malinis ka lamang sa pagkain, sa pag-prepare ng pagkain, tapos sa paligid ng bahay. Yun naman talaga po ang maidudulot sa basta malinis ka lamang, ligtas ka sa mga masasakit, mga makaramdaman na kung ano-ano pang madapo po sa inyo. Pag malinis ka lamang. Sa akin naman po, sa aking mga katribo din po, so pag bilang teacher din po, ang ginagawa ko, talagang napasok po yan, ma'am. Hindi lang sa edukasyon ang binabase ko po doon, edukasyon, sa health, tapos din po sa unang-una yung sanitation baga po sa paliwit nila. Laging sinasabi ko sa pagtatanim, isinasama ko pa po yan kasi may kaaraman naman po ako ng kunti. Isinasama ko pa po yun sa kanila. They also opened their home to fellow IP children who wanted to finish studies, treating them like their own. Si Mario po, kasi po nung time na po noon, nakita ko nga po si Papa Mario. Ano kaya mangyari sa pamilya? Sabi ko ganito, kung ano ka mangyari kay Kuya Egay, isama sa mga anak niya, kuhain mo. Para naman ako yung bata makapagpatuloy ng pag-aaral. Isa yun sa paraan po, kumbaga yung bata makapag-aral ng tuloy-tuloy, makapagtapos. Tapos pagdating makapagtapos siya, so magamit nila sa kanila, sa aming mga katribo. Amin yun. Maliban pa po noon, ma'am. Sa nakapatapos namin yun, may nakapag-aral pa po kami ng high school din po dito sa Lao Science Technology po. Isa pa din po yun. Meron pa po ako noon elementary po, grade 2 ng time na yun, ma'am. Kaya hindi lang po talaga sa mga anak ko talaga po nakapokus yung pagbibigay po ng edukasyon sa amin, pati po sa ibang tao po. Basta po related sa pamilya ko, kahit hindi, basta manidi siya, talagang talaga yung loob namin na tumulong sa kanila. Kaya po ako pinapunta dito para magtapos po. Kasi po, pag nandun po kami sa amin, hindi po kami makakapagtapos. Ang gusto po sabihin sa kanila, ang salamat po at tinutulungan po ako sa pagpasok po. Proud of their children who excel in school, the Janisha family is a perfect example of good family values. Despite the struggles and hardships that they went through, they continue to pursue their mission, sharing a common goal to help others. Pangarap ko po maging pulis kasi po para po makahuli po ako ng masama at makatulong pa ako sa ibang tao. Mahalaga po sa akin ang pag-aaral dahil ito lang po ang kayamanan na ipinabigay sa akin po ng pamilya ko. Sinasabi ko po sa mga anak ko, nak, ganito, kami nakapag-aral kami, pares kami ni Papa mo. Ang gusto ko sa inyong tatlo, kasama na doon po si Mario, ang gusto ko sa inyong apat, makapagtapos kayo, higitan pa ninyo yung kurso namin natapos namin, higitan pa ninyo yun. Pumili kayo ng kurso na gusto ninyo at susuportahan namin kayo sa abot na makakaya namin mag-asawa.